Nagbabalik na ako, mahal, ang iyong spicy opa na si Kim Chino para tapusin ang ating nasimulan. Tapusin ang Chinitox ngayong gabi kasi nga this is special edition na kung saan ang cellphone ni Kim Chino ay nawala edition. Then naiwan lang pala. Anyway, mahal, balik Chinitox na tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 hindi mo dapat maiwan kapag ikaw ay makikipag-date. Huwag ka gumaya kay Kim Chino na talaga nga namang makakalimutin. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, wag mong maiiwan sa first date or sa date ang cellphone. 'Di ba? Kasi yan yung pangunahing communication tool mo para makausap ang iyong nilalandi. Kuya, ang hirap kayang makipag-communicate kapag walang chat, walang message, walang call. Paano yan kapag nagbago ang isip niya? Kunwari, napag-isipan or napag-kwentuhan or napag-desisyonan nyo ay kumain sa isang Japanese food at nagbago last minute ang kanyang taste at craving. Sabi niya, sige, Italian na lang tayo. Paano yun? Maghahagilap kayo. Diba? Kaya mahalaga ang may cellphone. Mahalaga ang makommunicate ang mga last minute changes kapag ikaw ay lumalandi. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko kanina, dapat hindi mo maiiwan ang iyong wallet. Bakit? Kasi marahil may cellphone ka na pero may mga restaurant na kung saan wala silang wifi, walang signal, kaya ang ending magde-decline. Magde-decline ang mga e-wallet mo, mapa-Gcash o Mayaman yan. Talaga nga namang ikaw ay mapapahiya sa kadate mo. Uy, nakakahiya kapag may kadate ka, sabihin mo ikaw muna magbayad kasi wala akong dalang cash dito. O diba, nakaka-turn off yun. Baka yun yung mga isa sa dahilan kung bakit hanggang ngayon ay single ka. Tsaka mahal, ang isa pa sa kahalagahan ng wallet, may mga importante kang bagay na nilalagay dyan na bukod sa pera. Diba, kapag nakikipag-date, kailangan din ang alin? Kapote. Kailangan din ang kapote. Kadalasan ng kapote ay nalalagay yan sa wallet. Huy! At syempre may kasama na ring pampadulas. Kaya kayo kapag makikipag-date kayo, wag niyong iiwan ang inyong wallet kasi nandyan ang saklolo o tulong para ikaw ay hindi makabuo. Anyway, mahalang pangatlo't panghuli na talaga nga namang wag mong iiwan kapag makikipag-date ka ay ang pabango. Bakit? Kasi kailangan mabango ka all the time. Ewan ko for me rin talaga attractive ako sa taong mabango. Kaya ako personally, marami akong collection ng perfumes na kung saan depende sa mood ko. Hindi, tsaka kapag nag-date kayo, may mga restaurant na kakapit yung mga niluto nila sa iyong damit. So, mas okay na pwede kang mag-respray ng iyong pabango para all throughout the date, talaga nga naman ikaw ay nanlalaban, ikaw ay willing talagang iparamdam sa kanya na, ganito ako kabango kapag ginawa mo ko. Oo, di ba sa mga samgyup or Korean barbecue na restaurant, kakapit at kakapit yung amoy. Kaya mas okay nang siya yung bumaho kaysa sa'yo. Para at least consistent ka na mabango ka. Consistent na amoy malinis ka. Consistent na talaga nga namang jowang-jowa ka. Diba? Alam nyo na. Kaya kayo dyan, mag-take note kayo at be attentive na huwag nyong iiwan ang mga mahahalagang gamit. Katulad ng naiwan ni Kim Chino ngayon ang kanyang cellphone. Pero mahal, maraming salamat sa pakikinig. Ako'y sisibat na, ako'y uwi na. At muli, maraming salamat. Susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!